Okay, hello surprise! Just marahay na aga Bicolandia, or should I say good morning Bicolandia. Happiness, love, and contentment, that's all about it. And today calls for a grand celebration for another couple will be celebrating a wedding anniversary. Yes, wedding anniversary nga ang ating occasion for today's video. Pero bago ang lahat, syempre silipin muna natin ang mga items na ibibigay natin sa happy couple na ito. Tara G! Okay, on our card tank, wow, I really love our design for today. Napakaganda nga naman and I love the color combination. Ayan. Starting off with our packages, syempre ang mainit-init pa, bilao ng pansit. We also have bilao ng, ano ba ito? Lumpia. And of course, bilao ng fried chicken. Makakatanggap din ang ating susurpresahin ngayon ng ating 24 pieces na Ferrero Rocher. Wow! Meron din tayo dyang bilao ng kakanin mula sa Ningning's Kakanin, stuffed toy na malaki, and customized cake for their wedding anniversary or anniversary cake. We also have this fresh bouquet or flower bouquet. And of course, we also have balloons na nasa loob dahil na marami at napakalalaki, hindi nakasya dito sa ating trunk. That's all about it. Yan ang ating mga items na ibibigay sa napakaswerteng isusurpresa natin ngayong araw. Pero bago ang lahat, andito pala tayo sa Hubo, Minalabak, Camarines Sur para sorpresahin ang ating ayan, mamaya na natin i-reveal kung sino siya. And of course, pasalamatan din natin ang surprise sender na ininitod ko din mamaya for choosing the JFS Petals and Services. Para sa mga information and of course, sa iba pang episode and for more videos like this, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpapost sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. When we do surprises, we do it with love since we don't just create but we captivate. Ito ang inyong nag-iisang Kuya Step, ang inyong surprise ambassador. Kaya naman, mula dito sa Hubo, Minalabak, Camarines Sur, JFS na yan! From the moment I saw you, from the moment I looked into your eyes, there was something about you I knew that you were once in a lifetime, a treasure near impossible to find. And I know how lucky I am to have you, 'cause I've seen rainbows that could take your breath away, the beauty of the setting sun that ends a perfect day. Fans, what's up? And I am back again. This is your Kuya Steph, your surprise ambassador. And gayon nga, may card trunk na naman tayo halos araw-araw at syempre walang sawang biyaya ang ibinibigay sa JFS Petals and Services. And that is all because of the unwavering support and love of our subscribers and followers sa aming social media accounts. Maraming salamat po. By the way, ngayong araw, J-Fans, papunta kami, saan ba yun? Papunta pala kami ng Hubo, Minalabak, Camarines Sur. Ayan. May wedding anniversary ulit. Kahapon wedding anniversary and Minalabak din yun. If hindi ako nagkakamali, San Jose. Ayan. So, mapapadalas na nga tayo sa Minalabak and nakakatuwa na mas lumalaki yung network natin sa Minalabak. Ayan, nasa biyahe na nga kami and syempre dala pa rin namin yung ating mga items kasama ang ating mga ka-team from JFS Petals and Services. Shoutout sa lahat ng mga valuable enthusiasts ng San Fernando, ng lahat ng mga barangay dyan sa San Fernando. Ayan, so bye-bye na kasi mag-intro na ako. Bye-bye! Hello ma'am! Igdi po ang harong ni Ma'am Janine Perawa po. Ini po. Thank you. Tao po.
Hindi po ang harong ni Ma'am Janine Perawa po. Tika po. Ay ma'am, kami po yung kausap ni Sir Gerald po. Asawa niyo po. Mag-ano po yung sa salamin po. Ini po bintana. Mga bintana po. Sige po. So, baling yun, magpipicture kami. Paano po kayo ano ni Gerald kausap sa Nakausap online? online po. Mga taga-san Taga-Naga lang naman po kami. Ilang bintana po ito? baliwalo. Walo. Ilan po lahat mo? 8. Ayan, 8 po. So, bali ngayon, ma'am, may magsusukat niyo na, ma'am. Tapos, magpapareceive din po ako ng ng... Pwede pa. Habang nagdiano si kuya, ta niya rin aram ko kung... Oo, sa mag-ano din. Okay. Pero nasabihan kayo ni Kuya Gerald na po? May, Ngayon na bali, po po kasi kaming komunikasyon ng asawa ko, bali 1 week na. Already? Tapos anniversary namin, baka sorpresa niya. Itong bintana. Anniversary namin niya. Pero nasabihan po kayo, ma'am, na merong down payment po na ibibigay sa amin ngayon. Tapos, Package po kasi yung kinuha niyo sa amin, yung tinted po na mga salamin, malalaki po pati ang sinabi niyang sukat sa amin po. Tapos magda-down po kayo ngayon, ma'am, ng 5,000. Yun ang usapan po, ma'am. wala man po siyang budget para dyan sa akin. Wala man siyang sinabi. Walang binigay sa inyo, ma'am? Wala po. Bakit hindi nagkukontak ko, Sir Gel? Tapos, Magkaway po kami. 1 week na, di ko po alam. Yung budget na sinasabi niya po, sa pagkain lang namin. Ewan ko po. ang sabi niya, kasi ma'am, ang sabi niya sa amin, i-check daw muna namin, tingnan muna namin yung... Baka po, baka magkukontak po sa akin ngayon. Tapos after siguro, Opo. Sabi niya kasi, pumunta kami, ma'am, ngayon. baka ang ibig sabihin, susukatan lang muna ninyo. Tapos kung ano yung sukat tapos ko, baka Opo. pa-withdrawin ako. Ganun. Pero wala pa siya kasi sinasabi. Hindi kayo nag-uusap, ma'am? Hindi, kasi magkaaway kami 1 week na. Gano'n. Kasi, Kailan po siya nagsimula ang sabi niya kasi sa amin, ma'am, punta muna kayo, sir, sa bahay para makita niyo kung ilang. Basta ang sabi sa amin, 8, tapos masukatan na daw po, tapos matingnan namin. Hindi sabi ko, pupunta ako, tapos magsasama ako ng magsusukat. Kasi anak ko ako ng may-ari ng wala naman po sila mama ngayon. Tapos sabi niya, ang usapan po namin, based sa chat, mamaya po papakita ko yung chat, tapos may resibo din po dyan, matante 5,000. Magda-down na po siya ngayon ng 5,000. Ang sabi ko, sir, i-online nyo na lang po ba yung payment or doon na po mismo sa asawa? Sabi niya po, dito na lang po sa inyo po. Ay, baka magta-transfer sa akin. Tingnan ko na muna, ma'am, yung mga Pasok na po. Dito na kay. Sige lang po. Okay lang po. One eternity later. Pwede niyong tawagan ngayon, ma'am, kasi yun yung usapan namin, ma'am. Yun yung sabi sa akin. Magdadaw ng 5,000 ngayon after masukat. Napablock na ako sa kanya. Nakablock. Ganun yan, mag-away. Binablock ako. Then na. O baka pwede namin tawagan si sir, kami na lang, para kasi hindi kami nakablock kaya. Tapos dito, ma'am, sa kwarto niyo, malaki Dati din. kasi siya magdahan. Ay, ngayon, ma'am, 8, bago tayo tawagan muna natin siya. Ano, ma'am? Sige po. Si sir. Ano po yan? Kayo na lang po tumawag. Apa. Wala po. Sabi mo po, walang po. Wait lang po. Ito na, ma'am. Surprise! Happy anniversary! Okay. Ayan, hello po. Okay. Hello, surprise. How does it feel? Kumusta, ma'am? Hindi bintana ang dala ko talaga. Hello po talaga. Hello. Nasyak si ma'am. Okay, so dito ka, ma'am. Itsura po kasi. Paupain muna natin yung niyo. Dito tabi kayo sa akin. Alright. So, hello J-Fans and hello netizens. Andito muli ang inyong pinaka-paborito at ang nag-iisang car track or first ever car track here in Bicol Region. Andito ang JFS Pedals and Services para sorpresahin si ma'am
Dahil balita ng JFS Petals and Services, wedding anniversary nyo po ngayon. Tama po ba? Okay. And the reason why we are here is para pasayahin ka at handugan ka ng mga mumunting sorpresa inaalay or ibibigay sa UNICEF. Ayan. Kanina, J-fans, habang pinaprank ko si ma'am, totoong-totoo yung reaction niya and paniwalang-paniwala siya sa akin na glass window yung daladala ko. Ano po? Naniwala kayo sa akin? Kung kaya nung natakot, wala akong pambayad ng down payment. Ilan yung down payment hiningi ko, ma'am? 5,000. 5,000. Ang sabi niya sa akin, hindi niya daw alam, J-fans, na merong order sa sir ng glass window dahil blinak daw siya 1 week na hindi kinausap. Lahat kami, sir, nilang Lahat. kapatid niya. Okay. Sabi ko, sir, It may be because dahil po dito sa sorpresang ito, ayaw niyang may makatunog po sa inyo. Dahil ang sabi niya sa amin, wala siyang mahanap na kasabwat dito. Wala daw siyang kasabwat dito. Ibig sabihin talaga, plinano niya po mag-isa ang sorpresang ito para po sa iyo. Wow, dito ka ma'am. Ayan, yung kaba ni ma'am kanina sa 5,000 pesos ay napalitan na ng ngiti dahil sa mga sorpresang ito. Kaya naman ma'am, para patuloy kang pasayahin, by the way, I am your host and of course, your surprise ambassador na si Kuya Steph. Ma'am, tanggapin niyo po ang ating fresh bouquet. Yehey! Palakpakan, happy anniversary! Okay, happy anniversary ma'am. Hindi lang po ba sa bouquet ang marireceive nyo, ipasok pa po natin yung ating balloon. Yung ating balloon ma'am. Ayan. And of course, habang kinukuha ni Ate Ning ang balloons, makakatanggap rin po kayo ng bilao ng pansit. Ang pampahaba ng boy ay yes, andito na nga po ang pulang-pula. Ayan, hawakan niyo po. Meron tayo ngayong bilao ng pansit, J-fans. first time ko ni. Yes! Bilao ng lumpia at bilao ng fried chicken. Makakatanggap din si ma'am ng 24 pieces na Ferrero Rocher. And of course, ang kakanin. Mula naman yan sa Ningning's kakanin, bilao ng kakanin, matatanggap nyo rin po. And syempre, para may kayakap po kayo in behalf ni Sir Gerald, ano po, meron kami saan ibibigay po sa inyo na stuffed toy. Ayan po ma'am. And the last but not the least, meron tayo dyan ma'am, customized cake para po sa inyo. Ayan, anniversary cake niyo po. Ayan, naiiyak na si ma'am. Dito po kayo sa akin ma'am, lapit po kayo. Okay. Naiiyak na nga si ma'am. Okay lang po yan. Blinak daw siya ng almost 1 week. Ano siya, 1 week? 1 week si ma'am na blinak. Siguro ma'am para hindi po kayo makatunog. Ano po? Lahat po kayo. Wow. Talagang surpresa po pala kayo, ma'am. Ayan, so aside from that, ma'am, malayo man po si Sir, hindi po yung naging hadlang para makalimutan niya po ang inyong wedding anniversary. Ito tumatawag po sa akin. Mamaya ka na. Okay. Kumusta po, ma'am? Anong nararamdaman mo nito? How does it feel? Ano po sa pagmati? Kumusta? Yan po. Magian sa pagmati. Para po ma'am, masalo kayong paiyakin. Joke lang, ayaw ko na po kayong umiyak. May message po siya dito na napaka-sweet. This is short but very sensible. Sabi niya po, in all the world, there is no heart for you like yours. In all the world, there is no love for you like mine. Happy anniversary from your daddy. Ayan. Ngayon ma'am, syempre may message siyang ganito, may pa-English pa si Sir. Ano po, tapos may pa-black pang nalalaman. Anong message niyo po sa kanya, ma'am? Anong message niyo po sa kanya? Sige po, kausapin niyo po. For sure, mapapanood po kayo ni Sir. Salamat Gom na sa araw kaning paagi. Grabe si mga namati kong makulog pero sulit mo niya na nabawi mo man giraray. Hirap salamat sa sakripisyo. Nasaan po si Sir ngayon, ma'am? By the Sa way, Canada po. nasa Ontario na. Ilang years na ang tanong? 4 months pa lang. 4 months pa. Wow. 4 months pa lang pero may pasurpreso na kaagad. Ibig sabihin lang yan, ma'am. Labis ang pagmamahal niya sa iyo and miss na miss ka na at hindi niya makakalimutan ang inyong wedding anniversary. By the way, ma'am, sino mga kasama niyo dito sa loob ng bahay? Anak ko po.
Ilang anak niya? Ilang? Dalawa. Nasaan yung mga anak ni ma'am? Sige, nandito kayo. Bilis na bibigyan. Yung batang pupunta dito may 5K. 5 kilos na bigas. Dito na dali. Ikaw. Panganay niyo po, ma'am? Pinagpapawisan na ako. Yan. Hello, kuya. Anong pangalan ni kuya? Po? Liam. Liam dahil wedding anniversary. Pag sinabing wedding anniversary, ito yung taon na sineselebrate yung kasal nila. Celebration. Ilang taon na po? 7? Ano po? 7 taon ng kasal sila mama mo at papa mo. And happily living together. Anong message mo kay mami and kay daddy? Anong gusto mong sabihin? Anong gusto mong sabihin mo kila mami and daddy? Salamat po, daddy. And kay mami naman. Salamat. Ngayon, kiss mo na lang si mami. Dali na. Hug mo and kiss si mami. Medyo nahihiya si... Nasaan yung isa pang anak? Dito ka. Masama ang loob, umiiyak. Daddy niya. Si daddy. Boy, madyan na boy! Ayaw umiiyak na. Huwag na po nating pilitin yung ayaw. Dito na lang tayo. Ayan, ma'am, any additional message po bago po tayo tuluyang magtapos, ma'am? Message niyo po kay sir. Karagdagan po. Go! Happy anniversary! Saka, araw mo man bagang sobrang padangakon taga. Wow, sana all. Ako ang kugabos na tinatao mong ibang pagmamahal. Puro raot mo. Pero joke lang. Pero araw ko may padangat mo man ako. Salamat tigdi sa sorpresa na di ko man inaasahan ng araw ka ni kasi mahayo ka man hilig ka ni. Ako ang nag-i-effort para sa mga ano. Ay. Pero di ko inaasahan talaga. Na mag-e-effort din siya. Salamat. Salamat sa sinasakripisyo mo para sa muya na suway ka sa mo. Yun lang yan. Alright, so J-Fans, ayan na, kasama pa rin natin si Ma'am Janine, tama po ba? And andito pa rin tayo sa Hubo, Minalaba, Camarines Sur. Kung iniisip nyo tapos na tayo sa pagpapasaya kay Ma'am, nagkakamali kayo dahil kapit lang sa aking pagbabalik, handugan natin si Ma'am ng kanyang customized cake and bigyan natin siya ng pagkakataong makapag-wish sa kanilang wedding anniversary. Alright, so we are finally back, J-Fans. Kasama pa rin natin si Ma'am Janine. And hawak-hawak ko na nga ngayon ang ating customized cake. And sa lahat ng naiinggit, mainggit kayo hanggang sa gusto nyo. Ano po, may pa-flowers si Ma'am. Bawi Ma'am yung 1 week na blinak ka. Ano po, ano lang pala yun ni Sir, pasakali. Ganun po talaga ang mga lalaki, ang daming nalalaman. Ano? So this time, as promised, bibigyan kita ng pagkakataong makapag-wish. And of course, meron kami ditong ibibigay sa iyo, Ma'am, na anniversary cake. Ayan, Ma'am. Sindihan muna natin. And you may now make your wish. And then, right after that, blow your candle. But ayun Sa isip na lang ang wish. Opo. Sana daw umuwi na kaagad si Sir. 1 eternity later. 30 minutes later. Okay, ano ma'am? Meron na po yung Cindy that is invisible. Okay. Okay. Palakpakan naman natin si ma'am. Ayan yung mga na-adjust sa likod, palakpakan naman dyan para kay ma'am. Pasok ka din, anong kapatid niyo po ba yun yung isa? Opo. Iyan po. Yan may bata. Dito ka ma'am. Ito yung mga pamangkin ko sa kanyang kapatid ko. Hawakan niyo muna yan. Message nila po kay ma'am. Ayan. Dito ka ma'am. Okay lang ma'am. Dito lang ma'am. Ayan, pasok na po dito. Sige na ma'am. Dito tayo para kay ma'am. Ayan. Okay. Kapatid niyo po? Panganay. Panganay na kapatid. Hello ma'am. Anong pangalan niyo ma'am? Girly po. Girly. Dito kay ma'am. Hindi naman yan ma'am makikita. Ma'am. Oh, hindi naman natin ibibigay yan sa... yes po. Dahil syempre wedding anniversary po nila. 7th wedding anniversary. Ano pong message niyo kay ma'am? Pati ako sa naanggot sa agong nga. Pati ako pinipigla. Okay. Blinak din po kayo. Sana, yan sa wish ko sa inyong duwa, nasarayo si Gerald. Pero nag-effort pa din siya para sa inyong duwa. Kaya sana kung ano man yung mga intindiyo na sana kada sarap. Yun na lang po yan. Ayan. Happy anniversary sa Indoral. Saka Ingat ano dyan. sarap pwede mag-ano. Yes. Tiglak kaya niya ang tugang ko. So bali marautan si buot ko.
Sorry sa mga tunggang niya kasi na-block ko rin sila. Damay-damay na to. Pabalos, damay-damay. Pero sorry ate, Hana, and Kuya Evans, Kuya Joker. Kasi si Gerald kaya nang-uuto. Ayan. Ngayon, mag-unblock ka na kayo, ma'am, dahil sorpresa lang po talaga ito at wala po talagang samaan ng loob. Ano po? Alright, that's all about happiness and love. And of course, this surprise, prepared surprise para sa inyo. And maraming salamat, ma'am, sa pagbibigay ng message para kay sir. And of course, kay Ma'am Janine. Ayan na nga, J-Fans, nihandog na natin ang quality service and ang kasiyahang deserve ni Ma'am Janine dahil wedding anniversary nila. Para sa iba pang mga videos and episode, kung gusto nyo pang mapanood, pumunta lamang kayo sa aming mga social media accounts sa Facebook, Instagram, and of course sa aming YouTube channel. Just search JFS Petals and Services. Once again, yes, kami po yun. This is your... Nawala tuloy ako. This is your surprise ambassador na si Kuya Steph. And syempre, nanay, sa pagbilang ko po ng 3, magbababay tayo sa ating camera. And 3, 2, 1, bye!